ng mga guardians. Piliin ang bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan. Karapatan ka rin. Maliban na mo. O bro, lungkot ka. Magsalita yung powder, di natangga. Di lang bisita. Makainom man eh, makainom ha. Pero, mandatory yung makainom na eh. Andiyan yan ako pupunta kayong meeting. As National Corporate Founder, Secretary General of Ram Lawini Guardian Brotherhood International, I now pronounce you, officer, yung officer, brother of this honorable brotherhood. Lahat ang pag-respeto sa amin ay makakamtan nyo rin sa ating mga kapatid. Mabuhay kayo and welcome, mga bro. Tapos neta, kaya